mag-harvest na tayo maya-maya ng ating lettuce. Ayan, lumaki na sila kahit paano. Harvest na natin to. Tingnan nyo, medyo nagmukha na siyang crunchy at I think it's crunchy talaga. Compared to the last time na na medyo parang walang buhay. Ayan siya. Oh, super beautiful. Look. Ang ganda. So, dalawang yung styro. Yung ibang parts dito, in-harvest ko na kahapon, ginawa kong salad. Ito, medyo mga sunog-sunog sila. Ayan. Tapos, ito, in 2 weeks time, I think, pwede na rin itong harvestin. Ayan. Ano dito? Lettuce tong kalahati. Yung kalahati sa styro niya is Pechay. Ito Pechay. 6 na pots yan. And then 9 pots. Patay na nga yung isa. Oopsie. Nabansot. So 8 pots lang yung lettuce. At my garden, guys. Ito lagi kong hina-harvestan tong talbos na to. Literal na talbos, tapos i-harvestin ko na. May mga pechay pa tayo dito. Pinagsiksikan ko sa dami kong punla. Wala na akong mapagtaniman yan. Siksikan na silang lahat. Sabay-sabay na silang lalaki. Ayan. And then mulberries. Ayan. Madami rin bunga mulberries natin. Tapos yung kabila marami pa. Ayun o, yung doon. Banda. Marami dyan. Bungang mulberries. Favorite yan ang market ko. So, ayun guys. Harvest tayo na bit. Oo, mama, nasa out yan. Tingnan nyo ngayon na. Naka-recover. Nadagdagan kasi ng nutrients at saka water. Kaya kumanda sila. Dalawa. Parang 3 lang yung lumaki The rest balikot. Nagpitas na ako dito kahapon ng mga 1 o 2 puno. Ito bansot, guys. Pero harvestin na natin kasi pumapait yan pag di natin hinarvest ng on time. Yung iba, 26 days lang. Nag-harvest na. So, ito, papunti na lang din ang natira dito. Almost ubos na. Yung mga sunog sila kasi hindi sila nasanay sa direct sunlight nung ipinunla. Last 2 cups. Last one. So, ayan guys, pang samgyup natin later. natin sila. Kasi inuubos sila ng ibon. Tatanim na ulit tayong bago. Alright, next.
niya. Masyado na siyang matagal para sa kanya. Panahon. Dapat 30 days lang yan. Tsaka marami tayong punla. Kaya naman, I need a space. Right. Kaya na natin ang mga bagong tanim na lumaki. Bigyan sila ng space. So, inubos ko na guys. Sinaid ko na. May basura pa nga. Yeah. Here's our harvest. So, kung papansin nyo, everyday ako nag-harvest. Everyday ako nag-harvest ng tanim. Ng Pechay. Halos lahat ng lutuin ko may Tatsoi, Pechay, Talbos. Ayan. Ganun lahat ng niluluto ko today. Within the week. So, ito guys, ang gagawin natin. Magluluto na ako ng pang-tinola. Ayan, chicken. Pinapalambot ko na yung chicken. And then, mag-aalas-samgyup tayo later. Tinola natin. Pechay lang ang gulay. Ayan. Makakaluto na tayo. Pananghalian. Mga 5 minutes, pwede na to. Ito na rin ang ating sinaing. Yan, good job. Magla-lunch na tayo. There you go. Ayan. Dalawa lang. Kaya gagawin natin. Bili tayo. So much for watching guys. Please don't forget to like, subscribe, and click the bell button.